paano kan pulos kasi nurse yun. Bito po atong cellphone ba? Itong paan, itong charger wheel. Isa plato, isa. Tiniil, bitang niya. Isa, pagkatawa. Bito ang bito. Niyandat ba? Isa. Diyan, sa loob na ho. So, asa ba tong sulutong paano kan pulos kasi Ingon ko nangatak pa. ang noto sa lang putis yun. Asa mo to? Ang ingon ko man. Tiniil naman. Ingon sa isa. Hilas na. Ang sali ko to. Ang Ang mo tong kuan ang bado. Ay pulos kasi yun ba? Sol ko sa pagsudo ka dito tama ako ang talang ko kung kang di mapildo ba? Dapat ko kailan sa'yo. Ngani. Saan sa hospital? Oh, tanaw ko rito. Tiko pa. Nagtinilo sa sod? Ilan eh? Nagtinilo sa sod sa hospital? May ginawa na ako kung patawang salit niya. Uy, maringaw ko to ang among katapat. Wala mo kayo ni mo asa mo tong taksi. Kasi ba? Oy, kasi nung ako, yan. Wa may pustos yun eh. Tahu agak mereka sama mama tayo kung bakit. Isip ko mga nagmataw sa iyo. Sugar cake ka to ba? Nag-pick up na rin tulog. Pinuha ko sa mga namatay. Pinuha. Mana? Itong may barangay, ikaw eh. Iliin mo ka? Tawag ko, Uy, barangay. ito bang anak pala to. Naabot na kita mama. Itlog ito kang ang ama ka nagahit mo. Tingin. Lang ka na dito. Kabuhi tayo. Ay, kuliling ko. Ang putang to kay. Ito, anak sa bantay. Diyan ka ba? Karun tayo kay. Ito, kung ang anak, kung anak sa Papa Drake, pura ba dyan, uwa ba dyan, hingking ka, isang din na siya. Lagi, ang anak, sige, magkana dito sa kanang anak, magkana sa mama, ito, nabot sa mama, ito, bilang, ako nito, uwa, pa, lagi naman din, ingon sa dok, papa dok, basta pa, dito, pabukin sila. Oo, na isang ama, ang isang, Di mo mau te. Oy, di. Suruh mo tengok. Mo tayo mo. Di ba sa sarili mo? Magbutsol mo tani. Dok. Iwat ang ingat na ang katong na mo nag-pick up nga sa te. Ato ang lagi na yung dati ato na ito te basa ay mo ba ka kasapot sa doan. Sa karon santo ko. Tukte mo. Dok, ang kini ko ng baby o kay sa mama do kay pila ko andog ingon sa. Lo di ay karon na ako ta ko sulod. Ito na ni mo, sulod. Ano po ako tayo yung doktor na naka ina na man na. Nakaroon, umamipin na atugan, nagsasakin up, wala. Asliya kay gidala mo diri, namo, gidala mo gigusot sa. Sila mo to, anak ko. Kato na kandak ko to patay mo, patay. Sige, kinana, nagdagan sige na lang sa pinsan. Oh, lagi dia. Oh, hilang. Oo, dugay sa hiya, maluwas sa hiya. Karon kay anak ko dok. Pwede ko ang bata dok kay sakal mo sa igbaw, gidan mo sa igbaw. Lagi ito ang katong laki. Sige, kita dito. Pwede sa iyo na. Diya kaagis ako anday, kanang tagdanan ako. Namatay sa kanto ng gidupidasan. Namatay sa akin. Asan dia? Ingat ato na bang kuan. Sorry jang bata.
Ako pa ilan na una ako bang Nandito, tumulani ko. Asan tumulani? ano Asan tumulani? Naatad po ko anak ko sa katong nurse na nurse asa dapat ang mga bata ikutang nurse asa dapat ang mga bata ikutang tuloy-tuloy unahan at tinutugkok kasi kita kuliah dito kasi sa pikas kwarto Bangga ako sa kwarto. grabe ka to anak niya ka bangga sa dati hapit na iko ang katong anak niya bata gamay niya Wala ito magkukanto. anak na to ulan nito Wala ito sa mahanga. lahi man ang mga lagas, lahi ang mga bata komunidad. Sila sa kwarto man. Gusto na nga sa kwarto ba? Wala mo mga tumulani. Pangiki. Diyos kayo si Pinay, tatawa ko Pinay kay ito kung sa Pinay. Ang namatay tayo ni Agi na budong sa ang namatay tayo ni Agi na budong sa isa na? Kuro kasi sila kasi magtakungkong sa ang katong nagbantay po nga ito na greater aso pa i-idog mas namatay na i-idog Gusto ko nila pa wala tayo. Patay ko. Parang ko nila sa kako. anak ko sa kamotan sa ako sigulas Lili mo sa budong ito, hindi ka binasuaw eh. Ate, asa mo tayo budong? Ang namatay te. Asa mo tayo budong? Ang namatay te. Anak ko ito dito. Hindi na lagi ko diya. Lili ko anak ko. May wala ni sunod. Iya to imong tanaw ito ba? Anak ko te, anak ko te. Ako kasi bang hindi ko mo lumagaan sa anak ko. Anak ko yung kung sa to. Kasi ko sa matay. Ano ko pa man abot ko nun tiya. Bata ko namatay. Mga matay ko namatay. Iguwa namatay. Anak ko nani muna ito nani. Karoon kinabot ng lakot pinag ko namatay. Katawa dito eh. Sagsag di man ito sagsag. Sagsaan ko pinay. Asa ko ani mo matay ka kami sa akin medical room. Asa ba ko ano? Ano ko ni? Ato ba kang pumutok na ka? Puntahan na bildo. Guys, magay sa programa mo. Lagi guys, magay lagi dito. Imbaw. Kay jakat tapi ta na ito. Patay mulik eh. Kung mo sa ko dito. Barasan ka Panik anak kay dito na. Galing ba yung kasali? Kaso usod lagi yan lang wala na phone. Ignore ba? Sa ko na nga. Baho mo yan na baho ng bagwami pa. Ay ako, kami nagmahoro ng bilag. Kami nagmahoro ng bilag. Itiris na after garison. Asa, di ba kailis mo? Wala mo pa din ako to si Arthur. Awan sa kailan na kaya. Nagpantig daw, nang huwam sila daw. balik ko ikaw kahit tayo pagtulog sa mitya. Sa pakas sa buktiya. Sorry, okay, pantig. Di ay ay. Ginamit ra ba? Dan nagkaanak sa pin, bahala sa alta pin. Nasunod na ho pin. Wala niyo. Nakatuon mo ko tiya oy. Diyos, markado nakatuon ko tayo. Tingnan ito tiya. Ano ito na bato? Oh, lagi na. Baktas mitya na ko pin. Sunod na ho pin. Bahala ka sa takdo ka ni pin. Mabawa mo doon. Ano mo ko nawate kaya ako may paginuan tiya. Oh, ano, asa ka tiya. Kasi makati nga na araw dire. Ano po ko kagati? Gani, ari agi. Sunod ka na lagi. Yung agi mo saan? Dili istarta. So, pag agi lagi. Bahala ka pina. Sunod na. Ano ka agi? Sa kaita. Exalta rin ito ng pinadala. Katawag ko nga pag sakay dito kayo. Nagkakot ko sa litag. Malapay, mitya ba? Anak ko. Pusukan yung tito. Hanap mo yung ahor. Nagulitag na di. Puro sa bata, diba? Palibag ng buto. Nagulitag na buta. Kakutag mo. Kamatay. Kinamatay. Ligi. Palibag ng buto. Nagulitag na buta. Kakutag mo. Kamatay. Kinamatay. Ligi. Kasi gibubutan si Sai. Katawag ko Gibubutan si Sai. Nila na yung pagsakay na ito. Magbuta na sa ilisan eh. Kurang. Tiglang. Tinilas mo na nagkakaroon ng buka ka. Ikaw ay sali. Sunto siya sa pagbuta. May masakan din. Kala ko ng puno siya. Ato puno siya. Di po namin gusto si Argay.
lagi taga sa bandilya ba. Ay, haguan sa Ilan yung dinsun. Dinsun kung mutay dinsun ko nga. Ato ang gawas. Ngagi na ba masa nga to. Maringaw ko to ang kamu katapon ko dahil bukol pati na kamu katapon kaya nangawa ako sa mga anak ko. Lahat lang ako ba na kay. Hindi mo kami ito to na. Joson man to, Joson man to. Ito ay ngadto na tiya ba kay bago na bibi. Kabipit. Bakuna di asa ka na dahil kanang baka enji. Oo kay ano ko nang bukutaas dali mo mang doktor nga dili sa ko ay ato ni ato anak. Pero to ba nang mga nakay. Lahat lang. Just karon di wa pa rin kita. Operahan, awan na cesarean nung mga Sino magsakit ko na sila yan na. Sagunta na lang gawin. Sakit yan. Tingin mo rin mo tao. Luoy ko mo, luoy ko. Iya kay. Luoy ko to ng isang na. Isa, mimik. Gabi kayo sa bantay dito. Ang agad yung mga atong isaan sa isang bana sa isang anak. Wala na. Naingon. Kuya, Namiingon ko ba? Namiingon ko. Let ko nga nang. Ano na yung ay mo anak ba't nila nang? Ano na yung ay mo anak ba't nila nang? Ingon sa wakong libi kay giakat. Sabi ko, ya sus kay. Itawag na magtandok ba? Magtandok ba? Magtandok ba? Magtandok ba? Iya katawag naman sa katong dino. Nanganak isa. O pa rin yung nanganak man ako. Tandok. Ayaw pa na siya sinata. Kaya pero anak. Amo tagatagdan na lang. O. Di pa ingon sa tandok. At si karubang. Barok na yun. Katandok naman. So, dito. Tapin. Uban tapin. Naglok na yung matay. So, tapin. Pata ingon sa. Dahil ka na ay ma'am. Tagaay ko. Kanang diapir ni ang sa tandok. Anak na day. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok. Kus na matawang dok.